Pumasok lang din sa ano mo. Ha? Sa'yo. Paano ka sa akin? Di ba pinasaan mo? Ako, ikaw. Ikaw. Ako? Siya yung nagpapapasa eh. Ay, siya ba? Akala ko sa... Kami mo lahat. Siya yung nagpapapasa. Siya ba? Ay, yung connection. Nasa sa'yo na yung camera niyo na. Huh? Ako pala pinasaan mo? Oo. Saan mo nilagay? Yun dyan. Lagay ko yun dito. Saan? Yan. Saan nga? Yan o. Westline. Jet Manila. Si ano yung nagpapapasa kung kaya ng Bluetooth. Pinasa pala sa akin yung kanta. Baliktad eh. Gulat ako pati yung kanta niya, ganun pa. Sa video mo lang. Sa video mo lang. Video ba? Sa video? Video? Scandal? Ha? May scandal. Ano ba yung TV na yan? Sira. Parada mo na nga yung TV mo. Anong tayo? 90, ano? 91? 1 minute, 47 minutes po. Pwede kung marami akong po, hindi nakapagpili ka dito. Kaya pala yun. Lalo na narating. Ako tinuturuan? Video ka. Ako pala pinasama ko yung sinabi sa akin. Sabi niyo, bakit ba? Bye-bye.